Okay, good morning everyone. Welcome to our research class. I am presenting my screen now. Can you see my screen? Opo, sir. Yes, sir. Yes, Okay. sir. What can you see in the screen? PowerPoint Module presentation, 4, PowerPoint. Module 4 module po. 4. Spotting the research Spotting the That's research it. problem. Kung nagmamonitor kayo ng email ninyo, alam nyo na meron ng Module 4 na nakaload sa Google Classroom. Of course, after the discussion, the submission of Module 4 will be next week. No. Ngayon lang naman tayo madaming discussion. After pagdating ng midterm, wala na tayong pasok. Okay, welcome to Module 4, Spotting the Research Problem. Intended learning outcomes include the following. Okay, somebody read it for me, please. I am expected to identify and analyze possible sources of a research problem, evaluate research problems as to its considerations and characteristics, and develop skills in identifying possible research problem. Okay, thank you so much for that, Ricky. Thank you. Open Okay, proceed with the next. So, spotting the problem is the heart of any research-related task. We're very informed dyan. Ilang linggo na? Third week ba ngayon? Third week ka na? Yes po. So ilang linggo na natin pinag-uusapan ng research at alam din natin na from the very beginning, ang pinagsisimulan ng research ay problema. So it is the heart of the research-related task. Kung wala ang puso, walang buhay. So kung wala kang problema, wala kang research. So dapat lahat ng simula sa problema. A clear perception of a certain research problem. Ibig sabihin, magkakaroon tayo ng malinaw at maayos na direksyon ng ating research kung malinaw din ang pagtingin mo sa isang research problem. So without a focused research problem, walang research at all. Kaya naman, activities that facilitate the exploration of the sources and nature of research problems are indispensable tools. Pag sinabing indispensable, it cannot be taken for granted. Ito yung mga bagay na hindi natin kayang alisin sa sistema. Parang tubig at pagkain, pag inalis mo, mamamatay ka. So it's the same with research. Pag inalis mo ang problem, mamamatay ang research. So it is needed to set the tone of the research process in general. So the choice o ang pagpili ng fitted research problem is somehow hindi naman masyadong mahirap. The strong appeal to one's senses may assist in the identification of a clear research problem. So, depende sa pakiramdam ng nag-o-observe, depende sa pakiramdam ninyo, depende sa inyong senses, sa inyong nahahawakan, naririnig, nakikita, ano pa bang senses? Nadadama. Yan. So, keen observation times critical analysis equals magnified ability ng researchers insofar as problem identification is concerned. Kaya naman, a student in research should identify and select a problem since this is the most elemental step in writing a thesis proposal. Sa ngayon, sana may inaalagaan na kayong mga problema. Let's start with the engaged phase. Students of research course like you may find it difficult to find and select a research problem to pursue. Sa umpisa naman talaga ay mahirap. So below are some of the reasons kung bakit students find great difficulty in selecting a research problem. The first reason, masyadong maraming research problems ang kinoconsider mo. So, specificity and the scope is very important. Hindi natin kayang saklawan ng napakalaking problema. Lumalawak lang minsan ang problem range kung nasa doctorate level ka. Pero kung undergrad level ka tulad ninyo sa bachelor's degree, we limit our problem to something that is achievable. So students find it difficult to stick to their first choice of problem. And this displays the delay in the conduct of their research investigations. Nangyayari kasi na habang may napili ka ng research problem, nagsimula ka na mag-research, tas along the middle of the process, pakiramdam mo, ay, parang may nag-i-emerge na ibang problema. Parang mas maganda palang tingnan tong problema na ito kaysa dito. So, pag nagbago ka ng focus ng problem, magbabalik ka sa pinakasimula. No?
pag-undergo ka ulit ng mga proseso. So, mas limitado ang ating research problem at yung mga scope na ating gustong saklawan sa pagre-research, mas mabuti para hindi tayo naliligaw. Let's go with the next. Number 2, the needed data are difficult to obtain. So the students can select a very interesting research problem. Marami talagang mga interesting na research problem. However, the needed data are quite difficult to obtain. Medyo mahirap kuhain ng data. Kaya hindi ka makapursue sa research. Halimbawa, when I was in my 4th year college, undergrad, ang gusto kong i-pursue na topic ay kung gaano ka-effective magturo yung teacher ko sa major. It's a very good topic. I-evaluate mo yung mga teachers na pinagdaanan mo para ma-improve pa yung way of teaching nila. Pero syempre, the data na kailangan mong makuha ay mahirap ma-obtain. Bakit? Ay sino papayag ba yung teacher mo na evaluate mo siya, estudyante ka, di ba? So there were instances na mahirap mag-conduct ng research simply because there are data na mahirap makuha. Examples of an interesting problem ay ang mga sumusunod: the non-verbal corrupt behaviors of administrators. So, ang pag-aaralan mo dito ay yung behavior, yung hindi sinasalita pero ginagawa ng mga administrators na pangungurakot. So, sino kaya ang papayag doon na kumuha ka ng data? Diba? Napakahirap. Next, plagiaristic practices of secondary teachers. So, yung mga high school teachers, isa-survey mo at i-interview mo sa kanila kung ano ang level ng pangungopia nila sa module, sa internet, sa exam, o ay sino naman ang papayag na kumuha ng galong data, di ba? Pagalitan ka pa ng mga respondents mo. Next is the case analysis of the teaching effectiveness of teachers accused of sexual harassment. So maghahanap ka ng mga teacher na nang-harass sexually. Tapos i-analyze mo yung kanilang teaching effectiveness. O, those were the things that are actually good problem pero difficult to obtain data. So when these are studied by the students, many of them may point out the difficulty of obtaining potent information. Kahit nga yung pangangalap lamang ng reading index ng ating mga elementary or grade 7 students, hindi binibigay ng ating mga partner schools kasi ito ay isang uri ng refleksyon ng performance ng teacher at ng school. So, make sure that when you are thinking of a research problem, hindi mahirap i-obtain ang data. Let's go with the next. Not all social problems are empirically testable. Social problems of this nature are called metaphysical problems. With this, it may mean that not all social problems are measurable, especially those that talk about attitudinal and moralistic dimensions. May explanation ba? Ito malalim ano? Meron kasi tayong mga social problems na hindi mo kayang sukatin by numbers. Like attitude ng estudyante, hindi mo siya pwedeng i-generalize into 3.5. Halimbawa ay ang parameters mo sa Likert mo ay acceptable o highly unacceptable, unacceptable, acceptable, at highly acceptable. That's 1, 2, 3, 4. So yung mga attitudes, yung moralistic dimensions, hindi mo pwedeng i-judge na hindi siya katanggap-tanggap. Kasi merong mga kultura na sa ganitong bahagi, kahit nalabag sa pamantayan ng pangkaraniwan ay katanggap-tanggap. Let's say, for example, pag-aaralan mo yung tungkol sa pagpapakasal sa mga minor de edad. Sa konsepto ng Tagalog, moralistic dimension, it's unacceptable. Pero sa konsepto ng ibang mga relihiyon at konsepto ng ibang mga kultura, they encourage those things. So, hindi mo siya pwedeng sukatin. So, isa ito sa mga bagay na na-encounter ng mga social sciences major students. Pati history. Number 4, the student does not know how to specify a research problem. That's it. Alam mo may problema but you cannot specify it. Kasi broad, malawak. So due to the little exposure of the students in the nature and process of research, kasi baka baguhan ka, ngayon ka lang naka-encounter ng pagre-research, ngayon ka lang nakapag-research, wala kang experience sa research nung ikaw ay senior high school, wala kang baby thesis nung ikaw ay junior high school,
Ni wala kang ang SIP or Science Investigatory Project. So, ibig sabihin, little experience and exposure to research. Therefore, kung wala kang kakayahan at wala kang exposure, hindi mo talaga siya alam. So, there might be instances that they will find the specification of a research problem very problematic. Therefore, students must really work really hard to master the process. You need to think. Hindi ito ang panahon ng paglilinis ng grammar, hindi ito ang panahon ng paraan ng paglilinis ng comprehension. Kasi dapat, yan ay mga tinutungtungan nyo na sa kasalukuyan. Ibig sabihin, those were foundational skills na dapat daladala mo bago ka mag-research. Dapat lahat ng yun ay na-acquire mo na from the very beginning of your study until the second year college. But most of the time, pagdating ng bata sa research, meron pa rin mga loopholes when it comes to those foundational skills. At dahil doon, mas lalong nahihirapan ang ating mga estudyante. May mga pagkakataon naman po, wait lang. May nagchat-chat na boss. Kamote po mais. Okay, nandiyan pa kayo? Yes, sir. Okay. Naintindihan na number 4. Ha? Opo. Okay, fetal exposure. Okay, let's proceed with number 5. The student may not know the sources of research problem. So, it's another question. It's another problem. Many students spend direful moments, restless hours, nag-iisip, nakatulala, ano kayang problema? Ano kayang aking iisipin? Ano kayang i-research ko? Ano bang problema sa school? Ano bang problema sa restaurants? Ano bang problema sa management ng food? So, searching for a research problem because of the fact that they may be neophytes, baguhan sa Tagalog, in the field of research. Finding research problems in the way and place causes problematic situations. Kaya, next meeting, that will be Tuesday ngayon, no? That will be Thursday. I-reveal ko na ang groupings ninyo. Kasi pagdating nyo sa Module 5, which is next meeting, kailangan ng may katulong. So, dalawa na kayo na mag-iisip. So, bawat group, 3 lang na title. Tapos, isa lang title doon ang ma-approve ng ating po person. So, para may katulong ka, maka-brainstorm, maka-research, maka-assign, na tipong ikaw maghanap sa gantong area, ako maghanap sa gantong area. So, working hand in hand. Ngayon, kung magkakaproblema kayo sa inyong mga kapartner, edi coordinate with me. At sana hindi naman So, hindi natupad ang pag pure modular ay mag-solo sa kanyang research kasi mas lalong hindi makakausad ang ating mga kaklase. So, we are partnering students to another students na alam naming fitted when it comes to their capabilities. No? So,
Finding research problems in the way and place causes problematic situations. That's very true. If only their problem search is directed at the proper sources. Diba? Kung tama lang sana yung pinaghahanapan, or the identification of research problem can be a much easier task. Kung tama yung question. Meron kasi maghanap ng sandok sa sala. Diba? Saan hinahanap ng sandok? Sa kusina. So it's the same with the research problem. Pag naghahanap ka ng research problem, you go into the area kung saan mo siya dapat matatagpuan. Go with number 6. Ayaw nang bumaba. Wait lang natin. Right. Number 6. The students may not have enough interest and special qualification to conduct the study. And this is the problem. Kung wala kang interest, lalo na kung hindi mo gusto ang course mo, that's a major problem. Special qualification is very important to conduct the study. Minsan kasi, kahit na gustong direksyon ng advisor mo ito, dahil ito talaga yung gusto ko, ma'am, o sir, kahit na ilihis ka ng advisor sa ibang bagay, you are focusing on what you want. Kasi yun ang gusto mo. No. So the student researchers must have developed the genuine interest in the problem to sustain their efforts and motivation until the conclusion of the entire research process. Napakahalaga ng motivation and effort. Hindi ko alam kung anong ginagamit ng motivation ng estudyante pagdating sa pag-research sa undergrad level. Ito ba ay ang kanilang makatapos ng pag-aaral, makatapos ng requirement, makatapos ng subject, o ang maganda kasing paghugutan ng motivation is that gusto ko yung inaaral ko, gusto ko yung ginagawa ko, gusto kong malaman yung mga bagay na patungkol sa area na ito ng field of specialization ko. It's a very, very good motivation. So at the same time, the student researchers whose field of specialization, katulad example ng health sciences, is inherently qualified to undergo a study on health-related issues, but we cannot guarantee that he can successfully carry out educational research. So halimbawa, kung ikaw ay teacher education student, hindi natin ma-expect na mag-excel ka into different areas of research kasi iba ang majorship natin, iba ang preparation na meron ka. So, since we are contextualizing our research, hindi katulad ng batch ng nakaraan, di ba? Lahat ng research nila ay pedagogical. Bagaman naka-angkla ang pedagogy sa research, sa teacher education program, pero your field of specialization is mas gamay mo siya, hindi ba? So, it is good na pagdating natin sa Btvted, we have technology research. So, ang research na talaga ay naka-anchor sa kung ano inyong specialization, which is the food and service management. So, there are several criteria in formulating a research problem. So, as cited by Cristobal and Cristobal 2013, usually, pag ganitong inuulit ang pangalan, ibig sabihin, it's either mag-asawa sila o magkapatid, pero magkaiba silang tao. Sabi ni Barrientos Tan, meron daw internal and external criteria sa pagpili ng research problem. So, I need the module. Kanina ko pang binubuksan, hindi nagbubukas. Let's just wait. A little moment. ...48 years. Kumusta naman kayo sa online classes? Ha? Okay lang po, sir. Komportable? Mas okay? O gusto ang face-to-face? Sa palagay niyo? Okay Face to face, sir. Pero face to Face to face face, pa rin po. Face-to-face pa rin, no? Iba yung pumapasok, nagbabaon, kaharap ng teacher.
Alam kong barino, alam kong masaya. Hirap, sir. Ha? Yan, ganyan. Walang choppy pag face-to-face. Okay, we will be proceeding with the internal and external factors. Yan, external muna tayo. Sabi ni Cristobal and Cristobal. Parang Ben and Ben lang. External, panglabas na criteria, pag-formulate ng research problem. Una, novelty. Bago ba? Ikaw lang ba ang naka-observe ng ganyang problema? Yung tipong pag sinabi mo sa iba, ito po yung research problem ko, mapapaisip ka. Oh, ano? Sir. Choppy ka, choppy. Ayan. Something new. It should be novel. It should be different. Kung hindi man siya bago, new approach. Ibang perspective ang pagtingin. Kung sa harapan niya tiningnan, nung nakaraang nag-research, sa likod mo siya tiningnan. Something like that. And the availability of subjects, of course. Nakikita niyo screen ko? Yes po. Okay. Availability of Opo. subjects. Yung mga tao with desired capacity and willingness to participate in the study. Pag sinabi natin subjects in this case, respondents. May available ka bang respondents? May makukuhanan ka ba ng data? Wala naman. Baka ang inaaral mo itong sa ocean, tapos ang respondent mo yung mga isda, ba? Hindi yan feasible. So, in the natural sense, kung meron kang available subjects, kung ang gusto mong pag-aralan ay mga preso, make sure there are enough respondents that will suffice the needs of your research. Meron kasi tayong mga, ni-research mo yung HIV/AIDS. Yan, may respondents naman tayo dyan. Pero isa sa external criteria dyan, mahirap magkuha ng subjects o mahirap kumuha ng respondents. Also, ethical consideration. Yan. Baka meron tayong naaapakang moralidad. Baka meron tayong naaapakang mga ethical consideration. Katulad, kasama dito yung Data Privacy Act, yan, mga ganyan. Baka may exploitation na magaganap. Baka pag inaral mo yung tungkol sa mga sexual abuse ng mga bata, baka ma-exploit ang mga bata. So there are ethical considerations. Those were external criteria. Especially in your field, may mga food industry tayo, di ba? Mga management services natin. Baka meron silang mga secret recipe, may mga secret management style sila na ayaw nilang i-bulgar sa karamihan. So those were ethical considerations. So bahagi din yan ang tinitingnan nating research problem. Tapos next, admin support. In your case, siguro sa level ng respondents. In our case kasi, when we do research, kami, part ng task namin, bukod sa magturo, ay mag-conduct ng research and extension. And so, we are proposing researches that will be funded o ang magbabayad ng gagastusin ay ang SLSU. So, we need administrative support. Kung walang administrative support, hindi magpupursue ang study unless otherwise willing ka bilang faculty na gumastos ng sarili mong pera para sa research. In your case, admin support goes with the willingness of the institution to gather data. Halimbawa, you are going to conduct study sa mga food establishment sa loob ng SM. Kumusta yung administration ni SM? Papayagan ka ba? So, kung walang admin support, hindi ka makakakuha ng data. Next is the availability and adequacy of facilities and equipment. Kung walang facilities, walang internet sources, walang laboratory apparatus, etc., wala kang gagamitin sa research. Sayang naman, di ba? Magandang tingnan yung mga kaya lang related siya sa teaching. Marami kasing mga schools, lalo sa public, na nag-exist, na nag-offer ng TVL na related sa foods, pero walang laboratory. Diba? Mga problema yan. Those were research problems. Next, meron tayong internal factors. So, pag internal factor, edi pang loob. Una, time. May oras ka ba? Katulad ngayon, let's say for example, 10 ang subject mo. Hindi naman kaya ng isang oras lang ang research. Hindi naman kaya siya ng isang magdamag lang. Umaabot siya ng buwan, kakaisip, kasusulat, pabalik-balik, pamali-mali, pag-gather ng data. May pera din kailangan. It's cost and return yan.
May consideration ng pera. Umaabot ang gastos ng iba din malaki. Yung iba, ang maximum na pwede lang magastos ng estudyante sa research ay 15,000. So kung lalampas sa 15,000 ay hindi na yun papayagan. Kailangan na consider mo yung cost. In your case, medyo lessen ang expenses ng FSM kasi hindi naman kayo magluluto. Kayo naman ay mag-check ng management o ng pamamaraan kung paano pinapatakbo ang mga establishment na related sa pagkain, so on and so forth. Kung gagawa man kayo ng food packaging, ay may food packaging ng existing, make sure na the best yung food packaging mo. Pero hindi ganun kalaki ang inyong ginagastos. Hindi katulad ng computer technology na gumagastos ng malaking pera. Pagbili pa lang ng mga pyesa, bibili ka pa lang ng solar panel, napakamahal na, di ba? In your case, pati sa Comprog, si Comprog naman, ang gagawin lang naman nila ay parang madaling pakinggan, no? Gagawin lang naman nila ay program. In the sense na money consideration, hindi naman sila bibili ng program. Hindi naman sila bibili ng pyesa. So, program lang. So, kahit mahirap gawin yung program, pero walang masyadong malaking cost. It's the same with you. Walang masyadong cost. Pag sinabing returns yung balik, kung ang na-develop mong system ay masyadong kapaki-pakinabang at tinanggap ng industriya, so pwedeng yung ginastos mo ay may balik sa'yo kung babayaran ka nila. Depende sa nako-contribute ng iyong research. Also, we have experience training professional qualification. Oo naman. Kung walang experience ang bata, walang training sa research, walang professional qualifications, parang lahat ng ito ay napupunta, nagli-lead sa inyo, walang experience. Ito na may true to all bachelor's degree. Kasi wala naman talaga bang experience. Unless siguro konting experience nung kanilang high school or senior high school. Wala din namang training or wala rin professional qualification. So, ito ay mga internal criteria din. As well as motivation. No? Motivated ka ba? Gusto mo ba? Interesado ka ba? Intellectual curiosity and perceptiveness of the researcher. And of course, meron tayong mga hazards, penalties, and handicaps. It depends upon the researcher's physical, intellectual capacity, and moral judgment. Nagre-research yung bata, base sa kanyang intellectual capacity, hindi niya kaya. Hindi niya kayang isipin, hindi niya kayang i-conduct, di magkakaroon talaga ng hindrance sa pagtingin sa research problem. O kaya kung physical ang handicap mo, ay halimbawa ikaw ay pilay, bingi, bulag, it's much more different, no? Or moral judgment. Are you getting my point? Yes po, sir. Okay, let's go with the general rule. Kahit sa objective ginagamit natin ito. The general considerations of a good research problem is, of course, it should be smart. Wait lang, ayaw ko baba. Smart. Ano ibig sabihin ng smart? S-M-A-R-T. S? Specific. Specific. M? Measurable. Measurable. Ayan na. A? Attainable. Attainable. R? Okay. So, it should be smart. Specific. Yan. Usap natin kanina. Mahalaga specific ang ating mga pinoproblema sa research. Huwag masyadong malawak. Measurable. Kayang sukatin. Kayang makakuha ng data. Achievable. The data are achievable or attainable using correct statistical tools. Oh. Okay, thank you. Wait lang ha. Nag-chat ng MIS.
Okay. Nasa na ako? Realistic. Ayan naman. Real results, not manipulated. Oh. Kitang-kita ko sa mga kaklase ko nung undergrad. Yung realistic na yan. Ang mga data, minamanipulate. Sabi, taasan mo. Checkan mo mataas para kasi pag mababa yan, papaulit yan sa atin. So, they are manipulating data. Sana hindi kayo ganun. Ha? Next time bound, investigation can be completed within the required time. Do not forget, 1 year. Nagsisimula na ang ating first sem. So, hindi na siya 1 year. Okay? Nababawasan na siya. Next, saan manggagaling ang ating mga problema? The following are potential sources of problems in research. Okay, ito yung mga tingnan nyo. Una, personal interest, observation, and experiences. Tingnan nyo yung sarili nyo. Yung personal interest mo, saan ka ba mahilig? Huwag naman yung kahiligan na labas sa saklaw ng FSM ha. Baka naman ang kinahihiligan mo hindi patungkol sa FSM. Eh di, naman yun, hindi naman pwede yun. So personal interest of the one conducting the research is important is sustaining the zest or the joy in completing the task. Zest is the joy and the enthusiasm and the excitement. It is worth mentioning that problems are surrounding us. Napakaraming problema sa paligid, which means to say that researchers need to just be more senseful, to use your senses. You must be aware and curious, so they creatively and critically identify a problem. You go outside. Kung kayo naman ay 20 years old and above, at sa bayan ninyo ay hindi kailangan ng APOR, o kung kailangan ng APOR pass at may APOR pass ka naman, kain ka sa mga kainan, and you see your surroundings. Tingnan mo nga paligid. Tingnan mo kung anong problema, tingnan mo yung nagtitinda ng pansit naglalako ng pansit sa daanan, yung nagtitinda at naglalatag ng kung ano man sa paligid. Tingnan mo kung paano kaya pagka sa Lazada ay pagkain ang pinapadeliver, paano nila hinahandle. So, may mga consideration yung mga problema yan. Yung mga bagay na, paano kaya nila kino-consider yun? The fact na napakatagal nag-i-stay ng pagkain sa warehouse, hindi ba siya nasisira? Paano yung shelf life yun? Paano nila kino-consider? Paano yung pag-transport ng pagkain from one place to another? Paano kung galing pa siya sa ibang bansa? Kasi kahit sa Lazada, makakakita ka ng mga orders ng cake, orders ng gatas. Ano yung gatas naka-sealed? Di walang masyadong problema tsaka matagal ang shelf life. No? Pero yung mga cake, kapag nabangga sa kanan kabila ay masisira. So those were things. Punta ka sa palengke, tingnan mo kung paano minamanage. Punta ka sa restaurant, kung paano nila minamanage ang mga bagay-bagay. Yan. O kaya, ano ba yung mga tanyag na mga restaurant sa Pilipinas na pwede mong tingnan at silipin kung paano nila ginagawa yun? Paano ito nakaka-contribute sa industry nila? So you need to think and look and observe as well as tingnan ang mga experiences natin. Pwede ka rin naman makakita sa books, sa research professional journals. So, books on research theories and philosophies can be sources of problems. At the same time, you review research professional journals. Meron yan mga online available. It would lead one in the selection of a research concern. By going through these kinds of materials, pwede kang makakita ng potential research area and maka-establish ka ng theory or model or sarili mong framework. Number 3, problems in the work environment. Halimbawa, nagtatrabaho ka, katulad ni Ballestero, katulad ni Naparato, yung mga nagtatrabaho sa McDo, nagtatrabaho sa, anong tawag dito? Yung nagtatrabaho, saan nagtatrabaho si Ballestero? Doon sa mesa. Doon sa McDo, pansin ko lang sa McDo, di ba? Hindi ko pa ito nakita sa Jollibee pero pag sa McDo, pag pumasok ka, doon sa Pagbilao branch, may ordering system, yung pinipindot-pindot doon sa pag-order. Pwede mong sukatin yung perception ng mga customer patungkol sa pag-order gamit yung technology na yon. Nasa-satisfy ba sila? Nakakatulong ba siya o hindi siya nakakatulong? Nakaka-delay ba siya ng proseso o hindi siya nakaka-delay ng proseso? Ang McDo rin, pansin ko, hindi sila nagbibigay ng ba dito? Kahit sa Manila branch, pag kumakain ako ng McDo, hindi sila nagbibigay ng yung number na katulad sa Jollibee may nakasulat na 1, 2, 3, ganun. Tapos, hindi pa nun uso kasi yung ordering system na ginagamit nila sa kasalukuyan. Tapos, after the transition period,
napansin ko, may coding na yung orders, depende dun sa, tinype mo dun sa kanilang ordering system, yung parang malaking tablet. Tapos maglalabas siya ng number, provide ka sa cashier, tapos maghihintay ka ng release ng order. Yun. Doon minsan pumipila ang tao. So, you can look into kumusta kaya ang perception ng tao o kaya yung level of satisfaction ng tao. Baka sa halip na nakatulong ay hindi. So, after mo mag-research, ibigay mo kay Macdo yung results, tapos makita ni Macdo na, ay, hindi naman pala nakakatulong, ay tanggalin na natin. O kaya, ay, nakakatulong pala. O kaya, baka meron pang ipopropose yung mga tao o yung mga kliyente, yung mga customer, nang i-improve pa ng sistema na meron sila. So, titingnan mo yung tawag dito, yung side ng mga experts sa linya ng technology na pwede pa pong ma-improve yung system like this and like that. Tapos, nakakita rin ako sa Macdo Tagaytay yung ang order, kasi sa Tagaytay, di ba, ay bulubundukin. Sila ay nandun sa may area na nakikita nila yung Taal Lake. Tapos, ang ordering, parang galing sa taas, pababa, o galing sa baba, pataas. Basta may chain. Yung order mo, ikiniklip, tapos tumatakbo sa conveyor pataas. That's how they manage the food. So, yung mga bagay nun ay pwede nyong tingnan. Pwedeng sa unang tingin ay simple siya, pero pwede naman natin gawing komplikado. Pwede natin gawing comparison. Let's say, for example, what's the level of satisfaction in terms of those kind of ordering system ng Jollibee versus McDo? O di pagbabanggain mo yung dalawang data, tapos makita mo kung saan mas satisfied ang tao. Minsan nga lang, ay di kailangan mo magstay sa store at magpaalam sa store na magkakanta ka ng study. Siyempre, kung pagbabanggain mo ang dalawang brand, may mananalo dyan na isa. So, meron tayong Data Privacy Act consideration. Pwede mo namang itago sa pangalan para hindi makita. Let's say, for example, a fast food A or fast food B, o gawin natin komplikado, gawin natin 5, lagyan mo ng fast food C, D, E, isama mo si Greenwich, isama mo si Chowking, isama mo si ganito at ganyan. Yeah. So those were problems in the work environment that are very helpful para sa inyong mga research problem. I hope someone will go into that kind of problem, yung sinabi ko tungkol sa Macdo. That's a good one. Next, classroom discussions, like kung anong ginagawa natin. Diba? Minsan, habang nagdi-discuss si ma'am, nagdi-discuss si sir, napapaisip ko, ito na lang kaya research ko. O kaya nagsasalita yung kaklase mo, nakakakuha ka ng idea. Tapos minsan, dahil yung idea mahalaga, hindi mo siya ino-open up. Kasi pag ino-open up mo, baka ma-pick up ng iba yung idea. Pero alam nyo, ang idea, hindi yan nakaka-copyright. Ang idea, para ma-copyright, you need to put it into writing. Kasi apply mo ng copyright para masabi na sa'yo yan. So, when it comes to idea, paunahan yan. Kaya pag nakakuha ka ng idea sa kaklase mo, kung paano siya mag-isip, kung ikaw ang unang nag-file, at ikaw ang unang nag-present sa panel ng title mo, syempre, bunutan tayo kung sinong mauuna. Ay pareho kayo ng konsepto. Kung sinong mauna, edi siya makakakuha ng idea. Yan. So, kaya 3 research title na pinapa-prepare sa inyo. Simply because, kung may magkapareho ng konsepto, edi yung kasunod mong title ang titingnan natin. Para meron tayong alternative. So, classroom discussion is a very good avenue for research problem. Number 5, the technological and scientific advancement. So, the use of scientific investigations and technological innovations can be of help in problem identification. Gaano ka-effective yung ICT, katulad ng sinasabi ko kanina sa Macdo. Gaano, nakakain na ba kayo sa ano? Anong ang pangalan nitong tindahan ng ano? Yung nasa tapat ng Buffalo sa SM. What's the name of that store? Pepper lunch po. Pepper lunch. Yeah, let's say the pepper lunch. Isang beses pa lang ako naka-order sa pepper lunch. Pansin niyo yung kung nakakain na kayo, pag umorder kayo, binibigyan kayo ng bilog na maliit na nanginginig at yung nagva-vibrate kapag may umorder. It's one form of technology as well. You can check, you can compare. May technology itong isang restaurant na katulad nito. Tapos yung isang restaurant, may technology na iba naman. Sino mas effective sa dalawa? Sino mas prefer ng customer? Diba? Anong mas prefer ng empleyado? Those considerations. Magandang tingnan yan. Parang wala pa akong nakitang ibang ganung uri. Sa paano ba umorder sa Starbucks? Paano sila nag-aano?
Nagno-notify ng customer. Yan. Hello. Warren, paano daw? Ilagay yung Starbucks yan. Paano nagkukuha ng... Ang alam ko si Starbucks nagsusulat ng pangalan, di ba? Paano nawawala ang tao din? Hindi pa sir na-order doon. Hindi pa ako na-order. Sir, makarinig. Okay. Pero alam ko nagsusulat, personal na sinusulat yung pangalan doon sa lalagyan ng produkto nila. Si Warren po alam. Sir. Warren? Oh, Oh. Paano na-order sa Starbucks? yun po, syempre pupunta po muna dun sa counter tapos kung ano yung gusto mong name na ilalagay dun sa para makilala ka kasi po. Pagkapila mo po dun, aalis ka muna kasi may bago na pong pipila. Pag tinawag po yung pangalan mo, ibibigay mo po yung receipt. Tsaka po bibigay yung order mo. Okay. Walang intervention ng technology, ano? Wala po sir, natawag lang po yung pangalan. Pwede kasing tingnan nyo rin ang nature. Baka ang gusto ng restaurant ay may personal touch. Yan. Kaya siguro hindi nila ini-incorporate. In the first place, mayaman silang kumpanya, di ba? They can actually pay for technology like that. Pero baka ang prinsipyo naman nila may personal touch dun sa produkto, kaya susulat yung pangalan at tatawagin. Kasi baka iba ang dating sa customer kapag tinatawag ang pangalan kaysa sa na number na number 2, yan, ganyan. Isa pa, itong sa Chaong, City Mall, yan. Nakakain ako sa City Mall. Ang setup doon, magkakatabi yung tindahan kasi isa lang dining. So, yung Jollibee, yung Chowking, tsaka yung Mang Inasal. Tapos, o-order ka, pipila ka, tapos uupo ka na. Agawan sa upuan. Tapos, medyo malilito ka sa paraan kung paano tinatawag ang customer. Kasi may sarili silang mic, so pwedeng magsabay-sabay. So, it's also one of pwedeng tingnan into consideration kung advantageous ba sa customer o sa business. Hindi ka pwedeng mag-venture pala sa business kasi hindi kayo business administration student. So, dun sa customer part, sa food, ito ba ay okay? When it comes to sanitation, kasi ang mga pinagkainan, sa isang lugar lang din siya hinugasan, magkakahalo yung ginamit ni Chowking, ni Jollibee, tsaka ni Mang Inasal. Pagaman itong mga kumpanyang ito, yan, parang strategy yan parang magkakamag-anak sila o isa lang may-ari yan. But I'm not so sure. Pero sila ay mga sister company na magkakaiba lang ng pangalan pero isang korporasyon pa rin yung kumikita. So, you can also look into those kind of considerations. Kumusta ang customer? Kumusta ang pagkain? Kumusta ang so on and so forth. Next. Okay na tayo sa mga technological and scientific advancement. Let's go with pwede nyo ring tingnan pala dito, halimbawa, ang title mo ay hindi pala title, problem. Ang problem mo ay gusto mong sukatin ang effectiveness ng mga technology na ginagamit ng mga restaurants. Let's say, for example, 10 restaurants, then you're going to identify anong technology ni 1, ni 2, hanggang makarating na kay restaurant. Then you are going to gauge effective ba sila. So that's a good research problem. Pwede nyo ring i-venture yun. Pwede nyo ring tingnan into consideration. No. Good, maraming lumalabas na problema. Next, undergraduate and graduate thesis and dissertations. Yan. Kung ikaw ay medyo pressure na at kailangan mo nang maglabas ng title at problem. Di tingin ka sa mga thesis. Tingin ka sa mga dissertations. Tingnan mo yung last part. May recommendation doon. Basahin mo yung recommendation. Anong gusto niyang ipagawa pa? Sa recommendation kasi nakalagay doon na pwedeng mag-pursue ng ganito pang study para mas malalim ang pagtingin sa problema ko, yun, something like that. So, pwede niyong i-adapt yun. Pwede niyong kuhanin. Ito na lang, itutuloy ko na lang yung research niya. Kasi, hindi niya naabot yung
kabuuan ng research kasi nga dapat specific at saka dapat time-bound, dahil hindi niya natapos, I will be looking into this part of the problem. Number 7, pwede namang suggestion from friends, o kaya nag-suggest si teacher, o kaya yung administrator. Mahirap yung ganyan. Isa sa ayaw kong sinasuggest ng administrators at saka ng mga teachers ay the tracer study. Yung tracer study, pag inassign yan sa inyo, ayaw ko ba? But it's good that we trace students. Pero tracer study goes in the way na, halimbawa, nasaan na ang graduate ng BTTE, o nasaan na ang graduate ng food tech mula year 2013 hanggang year 2019. That's tracer study. Yan ay kailangan sa academe. Kaya we always conduct tracer study every 5 years. Pag na-assign ka dyan, di kahit hindi mo siya research interest, sabi, pagawa na lang natin ay tracer study dito kay ganito at kay ganyan. And then, you are going to have that kind of research. Pero, pwede rin naman ang suggestion, you talk to Dr. Nagares, to Professor Cadilinya, di ba? Yung mga food experts, tanungin nyo sila kung ano kaya ma'am ang kasi ang akin pong research interest goes into this kind. Parang gusto ko mong tingnan yung ganito at ganyan. Ano po kaya ang pwede kong i-venture na topic? Yan. You talk to them. Makakapagbigay sila ng maraming mga ideas. Moment, please. Ito ma'am. Okay, next is specialization. So the problem may also spring from one specialization, like yours, improving the system that surrounds your specialization would keep the researcher's awareness of some prevailing problems in the field. So curricular enhancement, pero hindi sa inyo pwede kasi ito ay pedagogical. Ito ay pang 4th year nyo pa. And the teacher's educational instructional expertise or some potent research problems. Kung may problema kayong nakikita sa specialization ninyo, halimbawa, baka pwedeng maggawa ng, diba, wala kayong restaurant sa school. Hello? Yes, Tapos, sir. wala. Yan. Pwede kayong gumawa ng feasibility study ng restaurant na itatayo for FSM. Kaya lang, kasama dyan yung design yung itsura ng laboratorio, saan ilalagay ang table, yung blueprint niya, yung costing niya, kung magkano magagastos, anong uri ng mga materialis ang ilalagay, ano-anong mga tools and equipment ang bibilhin, na tipong kapag baking ang subject, ito yung ating laboratory. Kapag kung subject nyo, bread and pastry, ito yung laboratory, ganito ang itsura niya. Maganda din siyang topic. Makakatulong kayo ng malaki sa school kasi kailangan ng school yan. Para pag meron ng pondo para sa pagpapagawa nito, meron na kasing feasibility study, meron ng existing na sukat, mas madali nang i-apply ng eskwela. Okay, number 9, the relevant issues and problems. Of course, kaya nga tayo naghahanap ng research problem kasi may problema. So, relevant issues and problems can also be the origin of a research problem. Studies on issues and problems about gender inequality, women empowerment. In your case, of course, food and service management related. Then classroom violence and bullying, parental absenteeism, etc. may be pioneered by the researchers. Number 10, we can also gather research problem in terms of organizational and managerial problems. You can look into this. So supervisory level ng ating mga mga heads, ng mga bisor, ng mga chef. Yan. Managerial and organizational problems can also be studied by researchers working on problems like management and leadership practices, yung mga conflict management, knowledge and conflict management, etc. are good examples of sources of organizational and managerial problems. When you go into this kind of source, ang titingnan ninyo ay mga industry leadership within an industry na related sa food and service management.
Ano bang definition ng service sa course nyo? Sige na. Para malinaw sa akin. Anong service ba yun? Ha? Cooking po, sir. Cooking lang. So, related lang sa food. Ay, Mami, wait lang ha. Mami, nandito na yung magkakarpintero. Pa-check yata nila. May pa-check nila. Yun. So, kasi food, malinaw. End kasi yun eh. Hindi naman siya food service, ay food end. So, yung service, kasama ba dyan yung, ano ba? Yung waiter, kasama ano? Opo, sir. Yung preparation ng food, kasama ba? Kasama Opo. po. Okay. Yung packaging, Kasama rin po. kasama rin. Ano pa? Process. Yung processing, halimbawa, i-ferment, ang pagkain, or ibuburo, kasama ba yun? Yes, Opo. sir. The food processing is also part. So you can look into those different considerations. Yung sa services, yung catering, kasama, tama? Yes Opo. po. Ano pa? Yung table, tawag dun? Opo, Skirt- table setting, table serving. Table setting. Opo. Opo. Ano pa? Yung mga yung mga kortina na lalagay sa tabihan ng wall para Yung Ano? skirting po. Mga skirting. Opo. skirting. Pati yung sa yung sa bubong. Event setup, parang ganun, no? O yun, look into those things. Napakarami ng catering services meron sa Tayabas, meron sa Lucena. You can evaluate them in terms of organizational and managerial problems. Ano yung kanilang halimbawa? Halimbawa, ang title nyo ay Best Practices of Catering Services of Best Practices ng pinakamahuhusay na catering services sa Lucena City. That's a problem. You can check on those things. Ba? Na kaya pala sila kinukuha palagi because when it comes to event setup, ang range nila ay ganito. Kapag skirting, ang range nila ay ganyan. Pag table setting, ganito sila. Pag catering, pag waiter, preparation, packaging, processing. Pag tinignan mo yung iba't ibang mga considerations na yan, di makikita mo na, okay. Kaya pala sila yung pinakamahuhusay kasi ganito yung level. Sinong isa-survey mo, di syempre, yung customer. Di maghahanap ka ng mga customer na nag-subscribe na dito kay Sevilla, so on and so forth. You get my point? Yes po. Okay. So, mas mabuti na digest na natin kung anong mga laman ng inyong program. You can look into those considerations, ha? Sana makita ko yan sa modules, ha? Yung mga pinag-uusapan natin. That's the end of the lesson. Question? None, sir. Malinaw. Lumilinaw ba ang inyong mga pinoproblema sa kasalukuyan? Unti-unti na po. Unti-unti. Okay. That's good. I will be discussing the module that will be submitted next week. 29th. Of course, we're waiting for my computer to load. As usual. Tumutulo kasi dito sa bahay, kaya may mag-aayos ng kisa. Pag-evaluate pa lang ng catering services, napakagandang topic na yan. Tapos, dahil meron ka nang na-identify na mga area katulad ng event setup, skirting, table setting, catering, waiter, preparation, packaging, processing. Pwede mo rin isama ang costing para, ito mas mura kasi. Kasi nung kami ay nagpaplano ng magpakasal, syempre kailangan mong isa-isa ng mga catering services. Sino ang pinakamura, pero masarap naman, pero magandang setup. So,
nagpunta kami sa iba't ibang mga uri ng catering services. Ang napili namin is Samroca, kung naririnig niyo si Samroca. Una, na-refer siya ng friend. Mura siya. And the good thing is, nagbabargain sila. Yung tipong, ang presyo po ni ganito ay 200 per plate. Ay ganito po yung bilang ng putahe. Tapos sila, nag-o-offer agad sila. Sige, sa amin, 170 na lang. Same na bilang ng putahe. So may mga ganong considerations. You can also check on that, costing. Okay, that's good. That's good. Natutuwa ako sa result ng discussion. Next, let's go with the application. So, ang gagawin po ninyo is to identify and define your own research problem by answering the following items. Una, pakisulat po ng research problem. What is your research problem? Next, ang research problem mukha na siyang title, pero hindi pa siya yung definite na title. Kasi tinitwist natin si title. Pero, umiikot siya sa research problem. Next, the conditions which gave rise to my research question. Ano yung present evidences from service statistics or related literature na nagko-confirm ng existence o kaseryosohan at saka yung nasa saklaw ng problema mo? Ano yung present condition? So, dapat meron kang malinaw na dahilan kung ano yung kasalukuyang kondisyon kung bakit may nag-emerge na problem. Next, ano ba yung ideal situation? So, ito yung pupuntahan mo eh. Yung tipong, ito yung sitwasyon po ngayon, pero dapat po, ganito po dapat sila. So, this is the ideal situation. The standard, the rule, the expected, the mandated, the recommended. Dapat po ganito. Next, pagdating mo sa number 4, ano sa palagay mo yung dahilan kung bakit may pagitan yung present o yung condition sa kasalukuyan at saka yung ideal situation. So, ibig sabihin may gap. What are the possible reasons kung bakit may pagitan si number 2 at si number 3? Then, marahil po ay kulang po sila sa customer support, masyado po siguro mahal, kulang po siguro sila sa technology, o hindi po siguro marunong ang taong mag-manipulate ng technology. Then, next, ang mga sumusunod na interventions have been done. So, syempre, pag inaaral mo yung problema, pwede kang tumingin sa mga old literature na ginawa naman nila ng paraan na ma-reach yung gap. Nilagyan nila ng tao dun sa nilagyan nila ng tao dun sa yung sa McDo, yung nag-ooperate para kung hindi marunong yung tao, sila na lang mag-ooperate. Gumawa naman sila ng mga interventions para ma-address ang problema. Pero ang naging outcome ay ito. Yan. Kung wala namang ginawang intervention, ay di ipakalagay po kung wala. Huwag naman lahat ay ilalagay ay wala. No? Next, the following facts, findings have been reported in related studies. So this time, maghahanap ka na po ng mga sulat-sulat na related. Kung catering ang pag-uusapan mo, maghanap ka ng mga research tungkol sa catering. Tapos, anong sinasabi ng study 1? Mga katotohanan at mga findings nila. Kung makikita mo research sa chapters 1, 2, 3, 4, 5, well and good, kompleto yon. You go directly to chapter 5. Ano ang result? Ano yung findings? Pakisulat po dito, yung related sa pag-nag-aaralan mo ha. Kung hindi naman 1, 2, 3, 4, 5 chapters ang nakuha mo, you go into the abstract. Pag binasa mo yung abstract, ayun na yung summary ng study. You go into the lower part, may makikita ka dong findings na ito yung kanilang nakuha at napatunayan. So, tatlong study. So, study 1, study 2, and study 3. The next is, the following questions about the problem, however, still unanswered. So, kahit na may mga nakuha kang facts sa study 1, sa study 2, study 3, may mga tanong pa rin na hindi nasasagot. Na yun yung sasagutin mo pagdating sa research. So, pakisulat lang po dito, let's say 3, 4, 5, 6, 7, 8, o ilan man. Huwag naman isa ha. The minimum is 3. Ano yung mga questions na kailangan pa nating sagutin? Kaya tayo magka-undergo ng research. Okay? Malinaw po ba? Yes, sir. Yes po. Malinaw. Okay, good. Gusto niyo malaman ng kapartner niyo? O saka na? Sige po, sir. Opo, Saka na, ano? gusto na po para makapag-brainstorm. Para makapag-brainstorm. Okay. I am expecting for non-violent reaction. Wait lang, hanapin ko.
Okay. So, ito magkakagrupo. Recorded ito. So, pakitandaan din po. Si Pasamba Shane, nandito ka ba? Wala. Nandiyan siya kanina, di ba? Pasamba, wala. Kapartner di Pasamba si Sachembre. Sachembre, you're here. September. Opo. Okay. Ang kapartner mo ay si Pasamba. Okay? Pero sa module 4, kanya-kanyang gawa ha. Okay? Opo. Magkaiba kayo ng gawa sa module 4. Sa module 5, magko-combine. The good thing is, kung iba ang na-identify na problem ni Sachembre sa module 4, at iba rin ang in-identify ni Pasamba, meron na kayong dalawa. Tiki-isa. So, isa na lang ang hanapin nyo. Collaborate na lang. Okay? Next. Carancho. You're here, Carancho. Yes po, sir. Kapartner mo po si Callejo. Opo, sir. Callejo, nandito ka? Yes, sir. Okay, recognized. Next. Merle. Yes po, sir. Dito po. Nandyan ka. Ang kapartner mo po ay wala dito, si Liagas. Okay po, sir. Okay. Kapag meron kayong kapartner na responsable, gawin yung responsable. Okay? Kung, anong tawag dito? Sigurado ako na sa mga partnership, lagi naman pag may research, pagdating sa dulo, nakakaproblema, wala kang ginagawa tulong, ganyan. Mas mahirap kasi pag tatlo, at least ngayon dalawa. Okay? So, you contribute with each other. Kung may gagastusin, you contribute. Kung kailangan ng research, ng i-research, mag-contribute. Next, naparato. Sir. Your partner, Ballestero. Okay po. Okay, Ballestero nandito, wala. Isang taon yung kasama yan, ha? Okay po, sir. Ayan, nandiyan si Ballestero. Okay po, sir. Okay, good. Next, Oherio. Yes po, sir. Kapartner mo si Jewel. Okay po. Okay. Lukbanin. Maraming pagkain sa Lukban. You can look into those things. Siyempre, marami rin sa Lucena. Torrenueva. Sir. Yan. Partner mo si Ibarrientos. Okay? Okay, sir. Okay. Casido. Kasi, Hello po. Yes, sir. ang partner mo, kayo ang tatlo. Casido, Revellame, Duan. Sige po, sir. Revellame. Okay, sir. Okay. Tsaka si Duan. Duan. Okay. Kapartner mo si Casido at si Revellame. And, ano pa bang ibibilin ko? Yung, as much as possible, tinatry ko na ang babae ay makapartner ay babae, pero kulang kasi tayo sa supply. Kaya may napapartner babae sa lalaki. Pag pinartner ko naman yung dalawang lalaki, minsan feeling ko magkakagulo. Kaya yung dalawang babae, magkagulo din. So, yun. Research lang po ang partnership ha, hindi po mag-aasawa, okay? Apo, sir. Yeah, noted. Okay. So, any questions, suggestion, clarification? None, sir. Okay, so we are projecting in the next 2 weeks, we will be facing the panel. So, next week, hanggang next week, ang submission ng Module 5, yung kasunod na linggo, we will be applying. So, mag-a-apply na kayo ng, magbibigay ako ng form and you need to apply for the title defense. Okay, that's the only requirement for our prelim, mag-submit ng modules at humarap sa panel. Sa mga magkakapartner po na wala po dito yung kapartner kasi po hindi makaka-connect, during title defense, kailangan po nilang humarap sa panel. Kasi ang policy po natin, pag hindi nagpakita, hindi po pumapasa. So kung halimbawa mag-isa ka lang, edi ikaw lang, hindi siya kasali. Okay? No show, no grade. Ganun. Okay? Tapos, syempre kung hindi ka makakasabay sa normal na ikot ng title defense, ay mga abala ka ng mga experts.
para humarap ulit sa iyo. Syempre, nagkaklase yung mga yun. Okay? So, that's it for the day. I hope you are all okay right now. Malusog ang bawat isa. Kumain ng tama sa oras. God bless you. Thank you po. Thank you, sir. Thank you, thank you. Thank you, sir.